Gumamit ka ngayon? Oh, wala naman siya amat eh. CBD siya eh. Ano yung CBD? Pakilo. Research mo. Nung nagmamaniko ka, Gumagamit? Hindi ako tumitigil gumamit. Gumagamit ako araw-araw. Pagising ko hanggang matulog ako, kahit tumatay ako, gumagamit ako. sinabi mo hindi ka daw pwedeng huliin dahil anong dahilan? Bakit? Because under the law, ha? Under the law of God sa Bible, you cannot touch me. I am God, I am Jesus Christ. You're the son of God? Yes! I am God in flesh. Paano mo nasabi sir? Ha? Paano mo nasabi na you're a God? I am untouchable. Pero sir, ano masasabi niya? Pinasasa na kayo ngayon. This is illegal. Kasi You have nothing against me. You cannot touch me. I am Jesus Christ. Lahat kayo, lahat ng kaluluwa nyo akin. anong religion niyo sir? Wala akong religion. God lang, God. Wala akong religion. Kaano-ano niyo si Mama Mary? Nanay ko, I am the law. Bakit hindi godly? Ako nagde-decide, hindi kayo. I am the law. I am the way. Lahat kayo, dadaan kayo sa akin para makapunta ng langit.